Sa ngayon mga kaibigan ay ipapakita natin or aalamin natin kung paano gumawa ng coconut bonsai. Tuturuan kayo ni Mr. Ronron Rasalan ng Sarat, Ilocos Norte. Panoorin ang buong video mga kaibigan dahil mainam itong gawin lalong-lalo na sa mga kalagayan natin ngayong pandemic para sa mga walang ginagawa sa bahay. At the same time mga kaibigan, pwede pa ninyong pagkakitaan dahil mahal ang bentahan ng ganitong halaman at pwede itong pangdagdag ng inyong mga gastusin. At alam nyo mga kaibigan, ang coconut bonsai ay mahirap gawin ito mga kaibigan dahil maraming proseso at hindi basta-basta gumawa ang sinasabi natin coconut bonsai. Ito ang pinakamaganda sa paggagawa ka ng isang kuko bonsai, yung maraming ugat. Pero ang mahirap kasi dito, kapag yung nakuha mong gagawin mong bonsai, matured na yung ugat, tapos putol-putol na siya. So, mahirap siyang i-recover. Mahirap pa siya mag-recover. Kaya dapat, kung gagawa ka ng bonsai, dapat yung maliit pa lang yung tubo niya at saka maliliit yung ugat para mas maganda yung proseso ng paglabas ng ugat at yung kung paano niya mai-maintain yung paghaba ng ugat. Tulad nito. Siyempre ito noon, ang itsura kasi ng ugat nito, maliliit pa lang palabas. At saka ang direksyon ng tubo nito dati, pataas. Bilang isang gumagawa ng kuko bonsai, dapat kung ano yung gusto mong design, Ikaw ang magtuturo sa kanya. ikaw mismo yung gagawa. Yung parang pagpasok sa isang relasyon, sa una mahirap. Totoo yun. Ngayon, pag ganyan yung tubo niya, di ba? Mataas. Tsaka maliit pa lang. Tsaka yung ugat niya, maliliit. Ngayon, kapag yung ugat niya ay maliliit pa lang na ganito, ang direksyon niya ay pag ganito, pababa. Tulad nito. Ito kasi yung unang ugat niya, dalawa. So patay. Ngayon, para makaano siya ng panibagong ugat niya, kumuha ka na isang ganito, yung 1.5 na plastic, and then lagyan mo ng tubig, tapos dapat ibabad mo siya dito. Ang pag-aaruga niya para lumabas yung ugat 1 or 2 months. Mabagal. O para yung ano niya kasi yung ugat niya mahaba talaga at saka marami. Ngayon, unti-unti kasi yan na di ba? Halimbawa nakaganyan siya nakalublob sa tubig. Para yung ugat niya umiinom ng tubig. Tapos ngayon, magbabago ngayon ang hugis nitong tubo niya. Siyempre, nakaganon siya, baliktad. Tataas yan pag ganon. Unti-unti siyang tumataas. Unti-unti siya tumataas. At saka, siyempre, yung ugat niya in shape habang tumatagal yan, nahaba. Ngayon, ito ang magiging hulmahan niya. Pag ginanyan mo siya, kapag lumabas doon, pag bumangga yung una yung ugat dito, bababa yan. Habang umahaba yung ugat, hahaba din ito. Kung napapansin mo, nakakatingan ito. Ang purpose kasi kaya kinakatingan, ang tawag kasi doon ay flower cut. Kumbaga parang sa lalaki, yung tinutuli siya. Pag kinakatingan mo siya, napupersang lumabas yung dahon. Para kapag lumabas siya, maliit. Parang ganito. Ito kasi yung pinakamatanda sa lahat. Ikalawa sa pinakamatanda. Ito yung ikalawa sa pinakamatanda na alaga ko. Yung kasi yung 5 years old na alaga ko is namatay. Nung namatay siya, nawalan ako ng gana. Pero dahil sa habit ko nga to, hinahanap ko na kumbaga libangan ko, lalo na kapag medyo dumadating tayo sa problema na
may pinagdadaanan. Ito yung ang tawag dito kasi hams. Nagmumuka na siyang puno ng nyog. Kaya siya kinakatingan para kapag lumabas itong mga dahon niya, maliliit. Yan. Ito naman yung flower cut na sinasabi ko. Okay. Ang proseso kasi nitong flower cut, ganito. Yung pagpa-flower cut kasi is medyo mahirap. Okay. Dapat nito, dahan-dahan yung pagkakat mo. Tapos bubukahin mo siya. Dapat dahan-dahan. Parang relasyon, dapat dahan-dahan. Meron yung binibigla eh. Yan. Step by step, ika nga. Step by step. Yan. Ginaganyan siya. Ang tawag po dito ay flower cut. Kung sa tao may flower cut na tuli, mayroon din itong Coco Bonsai. So ilang days siya bago lumabas yung ano niya, leaves niya? Bale, ano sir, 1 or 2 weeks para makapag ano siya ng panibagong dahon niya. Kung nakikita mo siya, maganda yung dahon niya. Okay. Dapat, hantayin mo muna na lumabas yung huling lalabas dito. Bago mo siya katin. Yan ang ginagawa ko. Pero kung gusto mo naman na ikat siya, okay lang din. Nasa nag-ano kasi, nasa nagme-maintenance ng nagme-maintain ng Oo. Ng- So dapat araw-araw mong chine-check yung yes, ang ano kasi niyan, umaga, hapon, kung maaari, diligan mo siya ng tubig. Kasi ito, mahilig sa tubig. Kung yung iniisip ng iba na kapag nakababad sa tubig ang isang coconut, mamamatay. Hindi po, nagkakamali po kayo. Mas gusto niya yung tubig. Kasi yun ang pinagkukunan niya ng enerhiya. Parang tayo, subukan mong hindi ka uminom sa maghapon ng tubig. ma-dehydrate. Talaga, doon mamamatay ka. Kapag maliit pa lang siya, di ba, dito tayo nagmula, no? O kaya sa ganito. Kapag ganito pa lang isang nagagawin mong Coco Bonsai, siyempre, dadaan tayo sa proseso na pagbabalat, ganyan. Tingnan mo yung ugat. Pero mas maganda kung yung ugat pala nang gagawin mo yung ganito, yung lumalabas pa lang. Mas magandang alagaan. Kasi kung ganito nang maputol yan, mahirap na. Magana naman siya. Puputulin yung mga ugat. Oo, hindi dapat. At saka dapat nga kapag binabalatan mo siya, sir, dapat maingat ka. Parang sa nakikipagrelasyon, ingatan mo hanggat pwede. Kung wala kang pag-iingat, mapupunta sa'yo, wala yan. Ngayon, sir, ganito. Para maging ganun yung niya, ang pinakamagandang gamitin kasi sa paggagawa ng kokobon, ito, Ano yan? sodas. Oh, okay. Ang sodas kasi galing sa mga mga furniture, ng kahoy. Kasi kung bakit ganito yung ginagamit ko, habang ito ay nabubulok, nagiging bitamina nitong kokobon. Kasi kapag lupa, matigas. Di ba yung lupa kasi kahit pa sabihin mo na daily mo siyang dinidiligan. Yung pag kasi ng ugat niya, kapag yung gagawin mo palang isang Coco Bonsai, mahirapan siyang gumapang. Yung ugat. Oo, yung ugat. Pero kapag nakalabas na yung mga ugat niya, pwedeng gamitan mo na rin siya ng lupa, mixan mo ng ganito, ng soda, so kaya yung ng palay, yung ipa. Yun. Ito siya. Lumalabas na yung ugat niya, sir. Yan. Di ba maganda tingnan? Parang babae kapag hinubaran mo, mamamangha ka talaga.
Oo. Oo. Yung ganito sir na ano, yung ugat na hindi pa umaabot dito hanggang sa baba. Ngayon, dapat tanggalin mo siya ulit. Okay. 'Di ba may mahaba na siyang ugat? Oo. Cute niya no? Mana doon sa reporter. Ngayon itong sudas, ayusin mo siya ulit. Yan. Pero kung napapansin mo sir, merong ugat kasi na patay. Napag-iwanan yan. Ibig sabihin, nagtampo siya kasi matagal na hindi siya inalagaan. Dapat, kapag inalagaan mo siya, mapupersang lalabas yung pag-ibig niya para tumubo. Yung ibang ugat. O yung ibang ugat. Ganito rin ito, pero matagal. Tulad nga na sinabi ko kanina, kung gagawa ka ng isang kukubon, yung ganito, yung hindi pa lumabas yung ugat niya. Tapos kapag nabalatan mo siya, titingnan mo yung mga ugat. 'Di ba maliliit pa lang siya. Ito hindi patay yung ugat niya. Kulang lang sa dilig. Kulang sa pagmamahal ba? Ngayon, kapag inano mo na to siya, inalagay mo sa pot, o mukhang buhaya na, ay mukha na siyang bayawak. Talagang may art talaga yung paggawa ng buwan. Oo, dapat dapat malikot ka mag-isip. Hindi lang sa relasyon ka dapat malikot eh. Dapat sa lahat ng bagay. Yan. Ngayon, balik natin. Ibalik natin to ngayon. Balik tayo sa topic. Ngayon, ganyan. Diba, gusto mo siyang maging ganon? Dagdagan mo to ng Sodas. sodas. Ang purpose kasi kung bakit natin binunot ulit, itatanim mo siya ulit. Pero mas nasa ibabaw na siya. Hindi na siya Kung- malalim. Oo. Ngayon, yung ugat niya, ingatan mo rin na ibaon. Yan. Dapat talaga talaga yung ugat. O yan. Conforme kasi yan sir sa sa bonsai sa coco bonsai na gagawin. Ang pinakaano kasi niyan 4 to 5 months para makita mo yung outcome niya. Ganon. Tulad kasi nun yung mataas na yan, 3 months pa lang yan. Pero ito, 5 months. Kung nagtataka ka kung bakit siya maliit yung dahon niya, yun nga, dahil sinabi ko kanina, pag kinakatingan siya, liliit yung dahon niya. Okay, so magkano naman ng isang piraso or isang bonsai ng coconut? PMS Lucky. PM. Pero ano yung pinakamababa sa'yo? Pinakamababa, medyo kasi, 1.5 Yung coconut bonsai para para sa'yo. sa akin. Para sa akin kasi, habang tinititigan ko siya, nawawala yung problema ko. Habang ginagawa ko siya, nakakapag-alis talaga siya ng stress. Talagang libangan lang. Libangan talaga. Oo. At saka, sa paggagawa ng bonsai, halimbawa kung anong gusto mong maisip na design, tulad nito, kamay, or ito, bayawak, pero hindi ko pa siya tapos, tatapusin ko pa siya mamaya. Kung halimbawa naman ang gusto kong gawin is monkey or aso, or yung pagong, pwede rin. Nasa pagdidesign yan, gagawa ka lang ng design. Tulad nito, ito ang pinakamahirap. Heart shape siya. Binalot yung ugat niya. Kaya siya nakababad sa tubig para makainom siya, para masupply niya yung pag-ano niya ng dahon. So, yung mga gustong bumili at gustong tingnan yung mga gawa mo, saan sila pwedeng pumunta? Para hindi naman sila malayan, pwede naman nilang tingnan dito kasi naka-display lang naman sila dito sa Flying Bee sa office namin. Dinisplay ko talaga to para naman maano yung mga gusto makakita ng hindi pa nakakita sa mga coco bonsai.
At saka nagpapasalamat ako sa admin sa Coco Bonsai Philippines kasi dahil sa kanila nadagdagan yung kaalaman ko. At saka pangalawa, nagsishare kami kasi ng mga idea para sa mga paggawa ng Coco Bonsai. So may tumutulong sa iyo yung mga idea. Nagsisharean kami ng mga idea kung ano yung dapat. At saka tulad nito, sa admin kasi namin ng Coco Bonsai Philippines, ako pa lang ang gumawa ng ganito na pot. Kaya naintriga sila. Tapos meron pang nag-ano sa akin na o-offer na benta na ako ng kakaibang pot. Sabi ko, pag okay na yung status natin na yung hindi ganitong pandemic, pag-uusapan natin.